Guys, tingnan niyo kung gaano katapal dust storm ngayon dito sa amin sa Kuwait. So, grabe ang dust storm. Lakas-lakas guys. Afternoon hanggang 3 in the early in the morning. Yan guys, oh grabe, dust yan guys, dust. Ay, grabe guys. Dito ko ngayon sa sa rooftop. Yes. Hindi mo na makita yung mga grabe. Ay, grabe guys. Sobra. Pati ko lang dito ako ngayon sa rooftop. Tingnan nyo yung mga halaman. Grabe, dalawang kamay ko yung umahawak sa cellphone ko guys kasi baka mapalid. Sa baba namin yan guys, oh. Yan. Yung mga kapitbahay.